Okay guys, so good morning. So welcome back to our channel. So as you can see guys, balance na siya. Yan. So balance na siya. So dalawang ano lang nagamit ko. Dalawang weights lang. Yan. Yan. So dalawang weights lang nagamit ko. Yan. So may dalawang ano pa dito, may dalawang sobra. Yan o. Yan. Mukhang ano siya. Focus. Okay, so yan guys. So may dalawa pang natira dito. Yan. Okay. So okay na siya. Yan. Nakabalance na siya ngayon guys. Kasi nung una nakatagilid ito. So ngayon balance na siya. Okay, thanks for watching.